Hello po, good morning. Uulan, kape-kape. Dumaan. Tells you what? Naulan na naman, guys. Hello po. Hi. Hello po. Hello. Message po. Hello, good morning. Philippines. Philippines, my darling. How about you? Yes. How about you? Hello po, kape po tayo. Maagang live to. Yes, you heard. Look at the outside. Oh. You see? Raining season. Thank you for coming. Black coffee.
subscribe please. And then leave a message. I feel hungry. Hello guys, good morning. Maulan. Ice them. You're hungry. Hello, good morning. Yung mga napadaan po dyan, mag-iwan po ng message. What is that? I cannot understand. Can you please message again? Look, I'm a kitty. Yeah. Ayaw? Bening. Ayaw?
Hi. Hi. Can you chat English? I cannot understand your language. Ano po yun? Wala po. Ano na lang po? Movie po. Movie? Magkano po? 10. Sa po. Saka magkano? 3 Yung po, magkano? Ha? Yung Nip 6. 6 po. ano lang po? Magkano po yun? Tatlo. Yung brown po. Ha? Sasakluhan tuwag niya. Wala yung laliwan ko. Saan ka napasok, kuya? Nalagsinuwal ko. Kailan? Barya. Sa bahay na. Wala nga lang barya. Ah, Yung talog sa loob. oho. Bulog. Malak si patak. Tapos ko. Ah, thank you. Add kita ng moderator ha. Tapos message ka ulit. Eljen Latik. Message ka ulit para mapuntahan kita mamaya. Latik, hello. Nasaan si Baneng? Baneng ang pangalan niya. Baneng, halika. Meron siyang lahi siya ng Persian. Ganda ng balat niya. Tapos may dalawa siyang chikiting. May dalawa tong anak. Nasaan yung anak mo? Kunin natin. Hello po. Message po yung mga nandyan na napadaan. Ayun. Taga saan ka? Taga Batangas. Wait lang kunin ko yung anak niya. Bakit? Taga saan ka? Ba't ka nagugulit? Nagmana ka na naman sa amo mo. Masungit. Nagmana ka na naman sa mama mo. Masungit. Mananaliligalig. Taga saan ka ba? Latik. Ay, oo. Alam mo, narating ko na yung Bulacan. Narating ko na yung Bulacan nung dalaga pa ako. Nag-guard ako. Alam mo yung dyan, yung sa Manukan. Pero nakakainis, hindi ako natanggap. Yun? Diyan sa Bulacan, nag-apply ako sa Manila ako noon, top star na security. Dineploy ako diyan sa Bulacan. Na-interview na ako, nag-orientation na rin ako sa mga empleyado. Yung policy nila, tapos bigla hindi ako tinanggap.
Is. Hindi ko natanda. Masasama ano kanya. Pabrika siya ng mga manok. Daming manok. Ano pa yan eh? Anong 2020? 2011. Eh ano na ngayon? 2024. Hindi ko natanda. Kasi ang tatandaan ko lang noon, na-interview na ako, nag-orientation ako. Tiyak. Tapos bigla hindi daw ako tanggap kasi masyado pa akong bata. Ilang edad pa ako ng 18 pa 19. Siguro. Pwedeng mag-stay in doon eh. Dalaga pa kasi ako noon, nene pa. Pa 19 pa lang. Wait lang, andyan yun nung ano. Diyan lang kayo ah. Magbibigay lang ako ng galon dun sa magpipick up ng mineral. Titinda rin kasi ako eh. Saglit lang. Ano yan? Yan na. Ikaw ba yan? Ikaw yan? Nanibago ka? Oo, ano? Nakapalda lang. Ikaw yan? Hindi natin kailangan. Sino ka? Baliw ka. Maganda ka na yung miss na. Anong gumaganda? Ano eh? Maganda ka? Gumaganda daw ako. Yung sabi? Siya. Lula ka lang. Papaayos ka nga. Magpaayos mo ka nga. Hindi, lagi ako kasi kabiroan yung mga yan. Ilan na nga, kuya? 5. May utang 5 sa'yo. Oh, di, quits. Oh. Oo, may asawa na ako. Oo, 2024 na eh. Ilang taon na ako? 32. Asawa na ako. May 3 na akong anak. Hi, Sir William! Dinalaw ko ni Sir William. Salamat, sir. Salamat. Supportive ka talaga, Sir William. Hindi ako Bisaya, Ilocana. Ilocana. Saan kilala ang Ilocana? Oo nga, Sir William. Ikaw din, malakas din talaga sa akin.
Minsan, Sir William, pag may pera na, gusto ko makipag ano sa'yo. Puntahan ka dyan. Magpapagupit talaga ako. Nga. Content din yon. Kaya nga, sir. Alam mo, di ba, nung 2 months na wala ako sa YouTube, mas mababa pa yung S mo sa akin dati. Ba, tingnan ko nalagpasan mo na ako. Sabi ko, ang sipag ni Sir William talaga. Iya, Ang gayo pa. Boro. Ilan? Tatlo. Tapos tubig? Lima na. Ilagay mo sa kahon. Oo, may kahon naman. Lima na. Hindi ako. Ito. Baka ko ito. Nay, nasa lang po sa ko. Wait lang nagtitinda lang ako. 75. Ay, asan na yung sigarilyo mo? Ba't tinuha ko pa ulit? Oh. 25 na lang. 75 lang. Wala ka na kuya ha. Magsalin ka na lang. Hello po. Good morning po sa viewers natin dyan. Mag-message naman kayo para alam ko kung sino yung mga nandyan. Opo, sa YouTube. Kaya pala sa kagal mo. Talagang idol ka, sir. Hello! Ang dami na natin! Di ba? Lumamig na yung kape ko. Hello po, yung sa mga viewers natin, mag-message po kayo. Oy, Merry Christmas. Merry Christmas, te. Tubig.
Naulan? Gulong-gulong kayo ng pababa, ate. Hi! Hello po sa inyong lahat. Good morning. Ay, sino yung mga viewers natin dyan? Di ko nakikilala hanggang di kayo nagme-message. Pati na naman eh, magkukulag. Isa? Kabaray ako sa kwenta. Limahin! Masusuklian lang ako. Diba sa kurente sa akin dito ah. Sino? April, Magkano? 20? 800. 82. Ang dami mga TCP. Oh. Hindi ko na lang. Mayla. Hindi ko nakabayad. Bakit? Wala pa rin linya si Kumare? Oo! Sino? Bakit? Hi! Hello po! 15K na tayo. Tuwa ko eh. Sino po yung mga viewers natin dyan? Happy New Year, Sir William. Ah! Nag-New Year na naman. Pagkasang New Year, isang taon na naman tayo. Magsasakripisyo sa buhay. Kailan nawawala? Ayun nga yung kamukha no. Kailan nga nawawala? Ha? Kailan? Yung isang buwan ini. Nawala ini maliit pa. Oh, Ay dilaw pa no. Ganun-ganun ang mukha. hindi. Dalawa yan eh. Ha? Dalawa yan eh. Nakatagalaw. May kasama yan eh. Yung dalawang nakatambag doon. Hindi. Hello? Yung dilaw doon, akin yun. Yung dilaw pa. Oo, ang pula. Alin din yung isa? Yung daw sa pintuan. Kailan? Hello po sa mga viewers. Mag-message po kayo. Puntahan nyo din po ang pinaka-main account ko para mag-iwan kayo ng message doon, comment para mapuntahan ko kayo. Mga sir. Tapos, lalo pang pahirap yung mga nasa government. Sir William. Ano mo yun? Yung simpleng mamamayan ka lang, mahirap. Yung, siyempre, naghahanap buhay para mabuhay. Tapos, dapat lakas natin yung government. Kaya parang nakakadismaya, kaya parang mabuhay na nga lang ng sarili. Kayod-kayod na lang ng kanya-kanya. Wala lang, disappointed. Ako. Hindi nagme-message yung mga viewers natin. Message man.
Para alam ko kung sino nandyan. Oo. Nakakawalang gana. Kaya parang lahat ngayon ano na, baga sarilinin mo may savings ka, sarilinin mo mayroon kang savings para sa medical mo. Wala na eh. Kanya-kanya na. Yes, tama. Lalo, niya mo sila, ang ganun. Sari-sarili na lang na opinion. Ano naman kasi tayo magagawa eh, sila ang mga nandyan. Bakit politika tayo? Wala akong alam dyan. Sige. Hello po. Ang dami na natin, 22. Pero ilan lang yung nakikita ko nagme-message. Pagpakilala naman yung mga nandyan. Sarili wala. Dami. Thank you sa support, Sir William. Hi, hello po, Lopez. Hello. Message ka ulit. Lopez. Para mapuntahan kita mamaya. Dami natin. Ang dami na alaga natin. Thank you guys sa support. Hello po. Wow, ang layo naman. Thank you. Karating na yung live ko sa London. Ano ba ang view dyan sa London? Wala pa akong nararating eh. Okay lang, basta pumunta sila, dumalaw. No, Sir William. Tapos ang gusto ko yung yung mag-comment sila sa mismong video para kumbaga yung mapuntahan mo din sila, madalaw kung ano yung content nila, ganon.
Ay, saging. Romel. Sige. Wait lang. Yan kita ng ano. Yan. Yun naman ang purpose natin. Yan. Hilaw pa kasi yung saging ko eh. Tiniba na ng isang araw para may display sa New Year. Alam na nila yan, saging ba? Oh, ayan, untayin nyo na. Yun naman ang pinaka-purpose, yung saging ba? Pag nahinog. Grabe, nakakalula, Sir William, yung ano mo, yung views mo. Kakaingit ka talaga. Ni-idolo talaga kita. Kasi ano, masipag ka kasi. Yan ang nakikita ko sa'yo, masipag ka. Sobra. Sige sir. Sige, salamat sa pagpunta. Puntahan niyo yan si Sir William, guys. Masipag yan. Opo. Alam ko naman yun, sir. Kaya nga, sumusunod ako sa yapak mo. Talaga naman. Magwa 1 hour lang tayo, 1 hour. Kasi, mamimili pa ako. Huwag niyong kakalimutan. Sige, sir. Sir William. Anong oras ka ba nagbubukas? Anong oras na? Buti ka pa nga, may sarili kang shop. Hello po sa mga viewers natin. Mag-message lang po kayo dun sa pinaka-account ko. Dun sa Kasi itong mga chat kasi, minsan pag in-upload mo, hindi ko na kayo nakikita. Kaya dapat, maliban sa chat, dito, sa banana yun eh, sa banana. Pag chat din eh. Punta kayo dun sa account quiz ko, mag-subscribe kayo, at mag-iwan kayo ng comment. Para alam ko kung sino yung mga dumaan. Hindi po pa kasi alam ko paano yung mga comment yung isama sa upload. Baka meron kayong tutorial nun, tag nyo ako. Lagay nyo dun sa comment sa video ko. Meron akong tutorial nun. Panonoorin ko. Sa Batangas po ako, Lopez. Batangas. Pero dito lang ako nakapag-asawa, tapos dito lang kami naggawa ng bahay. Pero may kanya-kanya kaming probinsya ni Mister. Siya Marinduque, ako Ilocana. Tapos dito lang kami tumira kasi dito na kami nasanay. Kaya isang kawin ba? Asap ba? Pag-laps lang ito. Pamasahin natin ito.
Camera. Isang ma. Ito ka, ano? Sige po. Hello po sa mga viewers natin. Puntahan niyo mismo yung account ko guys sa paulit-ulit na ako kasi naman syempre kararating nyo lang. Hindi nyo naman alam na sinabi ko na ulit yun. Please. Tahan nyo yung mismong account ko. Tapos mag-comment kayo doon. Naulan dito. Hello po. Magbananahan na. Sama niyo ako sa banana queue. Salamat guys. Hello. Good morning po sa inyong lahat. Pakilala naman po yung mga viewers natin dyan. Ay, puntahan nyo yung mga video ko ha, kahit isa lang. Tapos mag-comment kayo. Para happy New Year! Happy New Year po sa lahat. Thank you po sa pagdaan ninyo sa aking bahay. Mahangin-hangin, may bagyo ba? Hindi kasi ako nakakapanood ng balita kapapanood ng mga anak ko sa Minecraft. Puro na lang Minecraft. Hello po, hello. Good morning po sa inyong lahat. Hello po, sino po yung viewers natin dyan? Baka pwede naman po magpakilala.
Hello. Good morning. Bananahan na banana cute. Banana cute. Wait lang ah. Alay ba? Hello po. Oy, sino yung viewers natin dyan? Di ko talaga makita. Mag-message naman kahit dalawa lang. Kahit dalawa lang po. Taray. Ulan, malamig. Noong Christmas, sobrang naulan. Hindi nakagala mga bata. Ngayong New Year, sana naman hindi. Kasi, magtatago na naman lahat ng mga tao sa kanya-kanyang bahay. Hindi natin masaselebrate ng maayos. Kaya dapat, hindi umulan, sawan. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Maligayang bagong taon. Ano ba yung mga kanta sa pambagong taon? Merry Christmas na, alam ko eh. Hello po. Thank you po sa pagpunta ninyo sa aking bahay. Andyan na yung mga banana. Handa ka ng ilong ko. Sino kaya yung mga nandyan, di nagpapakilala? Hindi man nagme-message. Uy! Nag-message kayo. Mga asiyo. Mga asiyo man kakabsat. Nembag nga daw yun. Paano bilangan ba yon sa Tagalog? Labing tatlo. 13 views. Labing tatlo. Labing isa. Ay, hindi oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hindi ko na alam yung 11. 10. Hindi ko na alam. Di ba sa yon? Sa Espanyol ata yan na bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hindi ko alam ang bilang ng 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun, alam ko yun. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 22. Hello po.
Good morning po. Good morning po sa inyong lahat. Salamat sa inyo guys sa pagpunta. Meron na diyang nakahain na pagkain. Kainin nyo na habang nandiyan pa. At ako ay maglalag out na ng 1 pag nag-isang oras na ako. Diyan na yung mga pagkain. Nakahain na! Kaya kung gusto nyo ding makain, mag-iwan na din kayo ng message. Tama ba? Hindi, tama. Hello, hello, hello. Lumubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy na. Anong kadugtong nun? Sumasama ang panahon. Maulan. Maulan. Hindi naman mga silent viewers kayo guys ha. Hindi man kayo nagme-message. Tapos isa lang yung thumbs up ko. Ay, narinig niya. Narinig niya. Very good. Ling. Paano ko mamimilin to? Naulan naman. Nakakatamad lumabas. Oh. Dami talagang dumaan. Dalawa lang yung thumbs up ko. Yung hello guys, yung dami account ko ang gagamitin ko mamaya hayang Cedric Onti. Yan na pang subscribe ko mamaya sa inyo, balikan nyo na lang. Tapos subscribe nyo na lang din ako. Tapos mag-comment kayo. Para may banana sa palengke. May saging sa palengke. Oh. Sa palengke may saging. Only YouTuber lang makakaintindi nun. Hello po, pa-thumbs up po, tapos pa-subscribe na rin guys. Talagang yung ulan na hangin-hangin pa. Hello po. Salamat po sa inyong pagdaan sa aking munting bahay. Ang hangin. Ang sarap. Kasi malamig. Kaharap kasi namin Mount Makiling. Kaya yung hangin malamig.
Pag matutulog ka, hindi pwedeng hindi nakakumot. Masarap din may kayaka. Hello po, pa-thumbs up, pa-subscribe na rin guys. Hello po, ako po ay magpapaalam na. Bye-bye po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagpunta. Tapos, mag-iwan po kayo ng message sa mismong account ko para po makilala ko kayo. At makapanood na din po ako ng inyong mga content. Yan. Thank you po sa inyong pagdalaw. Bye-bye.